my channel! Ngayon guys, ay maglilinis kami ng kabahayan kasi off ko today. Itong si Madam, naisipan na naman, pinagdiskitahan na naman niya yung aking pwesto ng computer. Ililipat daw, my goodness. Kaya ngayon, ililipat namin dito sa kwarto kong 1,000,000 square meters. So, sisikip na dito lalo, my goodness. Kaya ngayon, ililipat namin yung kama. Igagano namin. Basta ililipat namin. Papakita ko sa inyo mamaya kung ano magiging itsura. Kasi, yung 1,000,000 square meters, kailangan pagkasyahin mga kagamitan. Katulad ng computer, ililipat dito. So, kailangan pagkasyahin namin dito. Kasi, yung computer ko kasi, nandun, mga computer ko, no? Kay Gabi pala yun. Luma ni Gabi, ako na yung gumagamit. Tapos, nandun kasi yun sa kwarto ni Kia. Ngayon, ang gagamitin na kasi yung kwarto ni Kia, ililipat na yung computer dito sa kwarto ko para pag natulog si Yuen, dito na lang din ako magtatrabaho, if ever. So, ngayon, kami ay mag-general cleaning kasi off ko today, general cleaning. Pupuntahan natin yung pwesto ng aking computer at pinalayas na ni Madam. Ito siya, nandito siya sa kwarto ni Kia. Ayan yung kwarto ni Kia, yan yung higaan. Merong tayong bisita. Buisita. Ayan, yung aking Madam na Ate Angie. Nandyan siya, naghihiga-higa. Ito yung kwarto ni Kia. Maliit lang siya. Tapos ayan yung computer ko. Diyan ako nagwo-work. Ngayon, ililipat na ngayon sa aking kwarto. Kasi, pampasikip daw dito. So, doon na ako sa kwarto ko magpapasikip. Tapos, ayan, yung kagamitan ni Kia. At meron tayong monitor. Kasi, may kwento yan. Yung monitor na to, binili to ng aking Madam na kapatid. Para sa bagong computer ng aking pamangkin. Oh my God! Wow! Itong monitor na to ay hindi nagamit dahil maliit siya. So, ayaw ni Gabi ng maliit na monitor. Ang nangyari, ang gamit niya ngayong monitor, TV. Ayan ang monitor ng aking pamangkin. Kasi yung luma niya, ay yung monitor na binili, ayaw niyang gamitin. Ayan, ang ginagamit niya ay isang TV. Hi, Gab! Ayan yung aking pamangkin na Tabachoy. Spoiled na spoiled yan kay Don Tonyo at kay Madam Berna kong kapatid. Kaya, ayan, pati monitor niya, TV. yung luma naming TV, andyan siya. Tapos, yung pwesto niya, nandyan siya sa tabi ng lamesa. So, di ba ang pwesto niya, pagkatabi ay kainan. Ibig sabihin, hindi siya nagugutom. O, di ba ang taray? Bawal siyang magutom. Ngayon guys, ay mag-general cleaning na kami. Kukunin na namin yung computer, ililipat na sa kwarto ko. So, magpapapawis kami. Kung kailan naligo na ako si Madam, ngayon naman siya nag-utos ng maglinis-linis.
Moments later. Nandito na kami sa aking kwarto at yung higaan namin, ganito siya. Ililipat namin siya pag ganun. Basta bahala na. Kaya na bahala.
moments later. Nandito na yung computer ko! Ano masasabi mo, madam? Ano masasabi mo, madam? Salamat sa pagtulong, madam. Ang masasabi ko, patulungin mo yung anak mo, magtrabaho ka. Ganyan ang buhay ng isang Mother Earth. Kung saan magtatrabaho, nandun din yung anak. So, alam nyo na guys, ha? Ilagay natin yung signal. Pagod ako, todo pawis. More moments later. Ayun guys, after 10 years, natapos din kami sa aming paglilinis at yan na yung aking computer. Ayan na siya, nandito na siya sa kwarto ko. So, pag tulog si Yuwin, dito na lang din ako mag-work. Oh my God! Wow! Ngayon, bakante na yung nandun sa kabilang sa kwarto ni Kia. So, pwede na siya doon maglagay ng mga kung ano-anong ek. Kasi kailangan kasi niya sa school ng dikit-dikit ng mga yung lesson nila. Bahala na siya doon. So, ayan. Diyan na ako magtatrabaho at ito lang yung upuan ko. Madoblock kasi ayaw ko na nung kutsun. Sira naman yun. So, ayan na siya. Ayan, pwede na akong mag-work ulit. So, day off ko naman ngayon. 20 minutes later. Hi! Ayan, nandito na naman kami sa kwarto ng aking kapatid kasi nainggit siya at naglinis ako sa aking kwarto. Ngayon, maglilinis naman siya sa kanyang kwarto. Ingrata talaga tong kapatid ko eh. Sige na, simulan na natin! Eleven minutes later. Ang bigat pala!
so much po sa pagsama sa aming paglilinis ngayon. So, bye-bye! Don't forget to like and subscribe to my channel. Bye!